Ayan, naka-live. Samira Lalab, Mickelson. Take 2. OMG, take 2. This my connection is too much problem, Shuhada. Why like this? Ayan. Too much loading, that's why. Michelson Lalab, Samira, Miguelab, shout out. Hello, Lalab, Michelson. My connection too much problem. It's okay. Ayan from Michelson Joseph. Thank you, Lalabs. Thank you. It's okay from Michelson, Joseph aka Mike. Ayan, Lalab, thank you so much. Samira Lalab, Miguelab, shout out to you, Lalab. Thank you, thank you, thank you. Mabinabad mo sa patis. Ano binabad mo? Oh, la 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 la. Ano man nangyari dito? What happened? What happened? Ayan, palipad uli. Ayan. Hindi na yan. Sir Butito. Miguelab, shout out. Take 2. Oh, sarap yan. Haluan mo. Tapos dang yung ano, yung pahaba, dang. Dang yung pahaba, dang. Yung binudbod ko. Ayan, 2 million, Miguelab, shout out, Sir Bruchito. Try ko lang uli kung meron pa ring tao, kaya pinag-isipan kong mabuti kung magti-TikTok pa ako kasi yung connection kanina, iwan ko ba panay loading. Ayan, thank you so much, 2 million, Miguelab, shout out. Ayan, 1 million, 5 thumbs up. Thank you so much. Ayan. Michaelson, Sir Bruchito, and Michaelson, Joseph K. Mike, thank you so much. Samira Chutay, Backyard Garden, Lalab, thank you, thank you. Thank you so much. Thank you. Love you everyone, love you. Ayan. Lagyan mo dang nung pabadang ganun, no? Para malasa. Ayan, 1 million mega love shout out. Take 2. Ayan. Take 2 tayo mga lalabs. Take 2. Halabira wash.
Ila, ginawa mo ng mantika yun. Ha? Pinangmantika mo, dapat hinalo mo lang yun. Samira Lalab, Mega Love, shout out. Thank you, Lalab, Samira. Ayan. Samira Lalab, thank you so much, Samira. Ayan. Hala, loading na naman. Kaabad trip.
Ninang Lo. Take two. Take two. Salamat po sa parang, Ninang Lo. Nag-loading. Ang hirap ng connection dito sa probinsya. Ayan. Namamatay. Yeah, okay lang yan. May Michael naman kanina. Wala na si Michael. Nagpahinga na, magtulog na yon. Sulit na yon. O, Ninang Lo. Pambili ko yun ng ano, Ninang Lo, gamit. Iniipon ko, ayan. Pabio sa airport. Pambili ng gamit ko, ayan. Ito, Ninang Lo, nasa bahay, Ninang Lo. May harang ka, oh. Bagong upload mo yan, Ninang Lo. Ayan, may harang ka, Ninang Lo, may harang. Dang, ang bango, dang. Nangangamoy yung ano, sesame oil. Bango. Ayan, Ninang Lo, may harang ka, Ninang Lo. Wow, thank you, harang mo. Ayan, pangalawang harang ng Lo, may harang agad. Ayan, pangalawa. Two minutes lang, tapusin mo para makita mo si ano, Mikasha. Nandito ba si Mikasha? At ninong mo. Tingnan nga natin. Ayan, Ninang Lo, pinapanood ko na. Idikit ko rin to sa'yo. Cathay Pacific. Ayan. Ito ba yung ano mo, Ninang Lo? Anak mo to, Ninang Lo, yung babae? Ang ganda naman ng... Wow, ang ganda naman ng anak mo, Ninang Lo. Naglo-loading na naman ako. Lintian na. Di na natapos ng loading na to. Dang, bango dang. Amoy na mo yung sesame oil. Yan, Ninang Lo, pinapanood ko siya ng ano. Patrabil-trabil na lang si Ninang Lo. Sana all. Ayan, Ninang Lo. Napanood ko lahat. Ayan, tapos na. Dikit na rin sa'yo. All right, ayan. Ang palatandaan, lalabs. Take two, ayan. Palatandaan, lalab, Migalab, shout out. Pag kayo pumupunta, malakas pa yung hangin kasi may bagyo, ayan. Sana nga di naman natuloy, ayan. Yung bagyo.
Part 2 na pala to, oo. Part 2 na yan. Kasi, yung unang live buang, panay loading. Heart Vlog Lalab, salamat. Ayan. Andyan si Heart Vlogs. Panay tayo loading. Bigla na lang nag-shutdown. Hindi ko siya, automatic nag-shutdown. Hindi na kaya. Lalayo ang Pilipinas sa Baguio, ma'am. Oo nga, sana nga ang palatandaan. Champion Momin, Miguel Live, shout out. Ayan. Hi, my YouTube channel. Please support all my friends. From Champion Momen. Ayan. Champion Momen Lalab, Miguel Live, shout out. Champion. Sana nga palatandaan. Ingat kayong lahat. Ayan. Salamat po, Ninang Lo. Champion Lalabs. Ang ganda naman na Champion. New Garo WhatsApp status. Ayan. New Garo Lalabs. We are already connected my main channel. Ayan. Why you are crying on your video? Ayan. Heart Vlogs. Ayan, nagbaba ng bahay si Heart Vlogs. Lablabin natin si Heart Vlogs, mga lalabs. Heart Vlogs. Heart Vlogs, nasa ka ba? Nasa ibang bansa ka? Nasa Quiapo. Nasa Pinas pala to. After Quiapo, mas side kainan. Yummy. Ayan. Napanood ko na pala to kanina. Pinanood ko na naman. Angel Salbuena, Miguel, shout out, Angel. Personal play, personal budol fight ng mga kalapati. Ayan. Dida, baka inubos mo na yung kami all. Mahal pa naman yun. OTW sa'yo. Ayan. From Ninang Lo. Iha. Sir Arestillo, Miguel, shout out po. Ayan, tamsak na po from Arestillo Geronela. Sir Arestillo, Miguel, shout out po. Salamat po sa patamsak. Ayan. Salamat po sa patamsak, Sir Arestillo. Love you to lalabs. Ayan, Asgadang? Ha? Si mama nasobrahan sa ano? Ano nilagay? Ha? Asgad. Tama lang yan sa kanin. Ano bibilin mo? Ayan, Sir Arestillo, lablabin natin. Ayan. Sir Arestillo, tingnan natin yung live, The National Botanic Garden of Dublin, Ireland. Ay, nasa Ireland pala si Sir. Ganda, oh. Sabong muna tayo. Ayan. Sige, lalabs. Ipin kita. Wait lang po. Tapos kay Ninang Lo. Jing Lalab, Migab, shout out. Jing TV channel, lalabs. Ayan.
Lalab Miguelab, shout out, Jeng. Lalab Jeng, Miguelab, shout out. Sir Aristeo, Miguelab, shout out po. Ayan. Ayan pala vlog mga lalabs, ang palatandaan. Jeng Lalab, Miguelab, shout out, Lalab Jeng. May premier ka lalab. Yes. Ayan. Jeng Tamsak dating dikit. Ayan. Number. 09. Ha? 479. 0931984792. Ano to? Giga 50. Isa lang yun eh. Wait. And wait lang po at may nagpapaload. Kalive ako. Gusto mo makita nandyan oh. 0931 98 9847 932 0931984792 Giga 50 55 Giga Surf, tama ba? Sige, magpampun ka na. Ito ka na. Ipapa yan. Tinderham lang yan sa abroad. Heart Vlogs, hello Jing TV Dan. Ayan, ang patandaan Dan from Aristeo Gironella. Ayan, Sir Aristeo, thank you so much. Lalab Heart Vlogs, thank you. Dumating na. O sa'yo? Ano? 16. 16? 60. Ikaw, niluluko mo na naman ako. Token text. Number mo. Ha? Suwada. OTW Aristeo from Heart Vlogs. Ayan. Ayan mga lalabs, yung huling dito sa aking may load, 30 pesos na load. Ayan. Yung huling papasok sa aking live today, ayan. May free na 30 pesos na load. 30 pesos na load free. Ayan. Oh. Anong 81? Ayan, Godzilla Miguelab, shout out 1050. Salamat sa patusok. Ayan, may jacket ka na. Miguel, shout out, magandang hus. Narinig niyo na, magandang hus. 09? 81? 47? 966? Tama to ah. Regular ano to? Huwag kang masusutok nila. 0981-47-9697. Host paayuda from Godzilla. Sige lang na last week lang ha. Kasi may naglo-load. Ayan, yung nasa Pinas lang mga lalabs ha. Yung huling papasok sa aking live may 30 pesos na load. 0981 47 96 6. Tama to ah. 0981 479 6697. Regular ano to? 60. Wag mo kong bugbugin kita dyan. Kano to? 50. 55. 6, 7, 58. 59, 60. Linugi mo na naman ako ng piso. Tama yan. Eh, ano, kulang piso? Regular lang naman. May ulang ka pang piso. Ay, hindi akin yung lalas. May nagpapaload. Nasa gilid ko. Lalab, Godzilla. Hindi ko number yun. Pumasok na? Ayan. Oh, ayun oh. Ayan, hi daw. May paload yung lalas.
Sige na, may utang ang piso. Ayan, 1 million Mega Love shout out. Ayan, Godzilla Lalabs. Ayan, Jeng Channel, nagbaba ng bahay. Lablabing natin mga lalab na kapin. Ayan. Sabong muna daw tayo. Magsabong muna tayo mga lalabs. Ayan, sa nakapin. Magsabong, magsabong, magsabong. Yummy breakfast. Sana all yummy. Godzilla OTW. Ayan, yummy breakfast. Ayan mga lalab, yung huli sa aking live, may 30 pesos na load. Free. Ibigay lang yung number. Agad-agad darating. Ayan. Meron tayong extra kita Pinas kasi wala tayong work. Ang lalabs, pasilip nyo upload. Sige lalabs, silipin natin yung new upload mo dyan. Ayan. Lalabs, palatandaan lablabin. Ayan, si Jeng lablabin natin. Tingnan natin yung bahay ni Jeng. May premier ka lalabs. Wow, yummy. Breakfast, yummy breakfast ni Jeng. Ayan lalab Jeng. Sana all, yummy breakfast diet. Dansa na kapin, ayan, from Heart Vlogs. Now nalalas, mainit pa. Ayan, ang sarap naman ng amoy chicken. Amoy chicken joy. Godzilla, ayan. Sige na lalabs, Godzilla, I will check your video. Dan ma'am, rampadorang guwapa, hehe. Rampadorang guwapa. Godzilla lalabs, ayan. Pansit naman to samyang. Ah, madam, ikaw pala to. Si rampadorang inday, madam. Samyang vegetable ramen. Ang patandaan, miss you, musta ka na. Madam, ikaw pala to. Ayan. Ang short naman ng video mo. Nasa Pinas ako ngayon, Madam Rampadora. Nasa Dubai ka pa rin. Okay lang, ma'am. Guwapa, Rampadora. Ayan. From ang palatandaan. Sarap naman ng amoy. Nakakagutom naman yan. Boom, boom, boom. Sabi ko, absent si Ailinski. Bartiran naka-live pala. Palatandaan dating dikit tamsak na lang, mi. Ayan. Madam Rampadora, hindi man ako nakakapag-barter. Minsan lang. Kasi yung internet dito sa probinsya, laging walang connection. Kaya nga take 2 na kanina yung unang live. Nabuang panay-ikot. Ang hirap ng connection dito sa probinsya. Napaka-ikot-ikot-ikot. Panay-ikot-ikot. Ayan, Madam Rampadora, nasa bahay mo ako. Ayan, yung breakfast na ramen. Samyang pala to. Samyang. Ang bilis naman matapos. Ayan, Dan Ma'am Heart Vlogs from ang palatandaan. Ayan, nag-connection na naman, tabuang na. Nagluloko na naman yung connection mga lalab. Dan Ma'am Heart. Ayan, nagloading na mga lalabs. Di ko na alam anong gagawin ko sa internet na to. Ayan, Madam Rampadora, pangalawang dikit. 5 million Mega Love shout out. Si Godzilla, si Madam Rampadora, laki na ng bahay mo, Madam Oy. Ayan, Madam, dikit, dikit, dikit. Ayan, 5 million Mega Love shout out. Buti tumigil na yung yung building. Ayan, 4 million Mega Love shout out. Ma'am Jeng Dan po na, salamat. Ayan.
Yung bahay ko din na umaakyat. Mahal na tuba. Ay. Silipin natin ang breakfast nila, Love Jeng. Ayan. Ayan, Jeng Lalab, pinapanood ko ulit yung breakfast mo. Madam Irene, Duslak, Miguel Love, shout out. Ayan, salamat po, Madam Irene. Nagawa ng kanyang pamamahay. Si Madam Irene sana all. Ayan, nagloading na naman, nabuang na. Nagloading na naman. Nakakapagod na ang loading na ito. Ayan. Ayan, Madam Irene, sa bahay mo sumasayaw. Champion Nash Lalab, Miguel Love, shout out. Godzilla, Madam, Godzilla o Rampadorang Inday, Madam. Ayan, baba ng kanyang bahay. Nakagutom naman yung amoy ng chicken. Ano ba yan? Ayan, Champion Dan. Wait lang po, mag-inom lang po ako ng tubig. Wait lang po. Inom lang ako ng tubig, mga lalabs. Oy. Ayan, 4 million Miguel Love, shout out. Jeng Lalab, nandito ka pa ba, Jeng? Jeng Lalab, nandito ka pa? Panay loading na naman tong buang na tong internet na to. Di na to natapos. Jeng Lalab, nandito ka pa ba, Lalab, Jeng? Ayan, Madam Rampadora. Napanood ko na ba? Tingin ko nga. Luto naman, kinain ko nga eh. Ayan, 6 million Miguel Love, shout out, 6 million.
Ayan, Madam Rampadora, nasa bahay mo ako uli. Yan yung samyang mo. Samyang mong breakfast ba to, ramen noodles? Sir Gary, Miguel Love, shoutout host, Miguel Love Yahoo. Ayun, Miss, nya. Sir Gary, ayan, Miguel Love, shoutout. Nasa Pilipinas na ba to? Oh, Sir Gary, nasa Pinas na ako. Nasa Pinas ako, Sir Gary. Kaya nga ang hirap ng connection man dito sa Pinas. Ang hirap ng connection. Ayan. Kilay lang, malakas. Gary, my love. Ayan. Sir Gary, my love daw. Irene TV, nagbaba ng bahay. Si Madam Irene. Yahoo! Ayan, si Madam Rampadora, nagbaba ng bahay. Ano ba to? Godzilla Yahoo! Ayan. Chan. Charan chan. Pasilip Gary, ligo challenge ko. Ligo challenge daw ni Madam Oy, pasilip. Sir Gary. Gary, pasilip, aligo challenge ni Madam Inday. Rampadorang Inday, Diyos ko. Ano ba naman tong na to internet? Nabudol na pod ko ba from Gary? Heart Vlogs, hindi to ka palalab Heart Vlogs. Naslip ko na, ligo challenge mo, nabudol. Ramen yun, ramen. $11:05 na pala. Ayun mga lalab, palablab naman po ako sa nakapin mga lalabs. Ayan. Wala na itatatao. Tadadadadadan. Ayan, kung sino yung super chatter dyan, ay super chatter, sinong huling tao dyan? Sinong uli dyan? Sino? Ayan. Pasilip ubad challenge ko, Godzilla. Panorin natin yung Sir Gary. Ayan. Budots dance, Shuhada. Ayan. Sir Gary, yung budots dance mo. OMG. Ganda ng view.
Budots challenge. 6.1, grabe, one day lang ha. One day lang yan ha. Napakalaki ng views. Sana all, one day lang 6.1. Heart Vlog, nandito ka pa ba, Heart Vlogs? Wow. Nara Gilid host while watching you. Ayan, thank you so much po, Sir Gary. Batulman, oy. Laging walang connection, Sir Gary. Ang hirap ng connection dito. Laging loading. Take 2 minsan nga, inabot take 4 eh. Ayan, Bungkatot Tirador, mega love shoutout, Ma'am Milski Vlog, nakabisita po, tamsak na lang dan po, ayan. Bungkatot, lalab, mega love shoutout. Saan ka ngayon? Nasa Bicol ako, lalabs ngayon, Bicol. Bungkatot, bigyan kita ng jacket, Bungkatot. Sa Bicol lalab, Madam Gary. Shirley lalab, mega love shoutout, Shirley. Ano mo? Sino? Si Francia? Di ba nagbigay sa'yo? Magkano binigay niya? Gis lang, 13. Ano ko naman? Di nagbayad. Ano yun, free? Bakit, madam? Salamat, ma'am Ailenski from Bungkatot Tirador. Baka walang tao dyan, nagtatawag siya. Shirley lalab, wait lang mga lalabs. Ano yun, ma? Hindi kanya yun, bayad yun ni ano. Sino? Bakit niya kinuha? Bayad yun ni ano, sabi ko ibigay sa'yo. Si mama ay, malulugi man ako. Pasaway na ang Gina to, bakit siya maglalagay ng pera doon? Kaya ano yon yung load? Dalawa nagpa-load sa'yo, ma. Bayad yun ni ano, sinungaling naman yan eh. 13. Kim Kat PH, mega love shout out, Kim Kat. Hi. Lalab King Kat, mega love shout out. Kinuha yun ni Jema. Pasaway naman, Jay. Tawagin mo si Bibi. Bungkatot lalabs. Tingko nga yung bahay ni Bung. Sino ba si Bungkatot? Kim Kat PH. Mega love shout out.
Nasaan ba yung bahay ni Bungkatot? Oy. Shirley Lalad, Miguel Love, shout out. Kim Kat PH. Kim Kat, ayan. Kasanting kini. Kasanting kini. KitKat, ayan, KitKat. Sabay mo, KitKat. Shirley Ann, dating dikit po, tamsakdan from Bungkatot, Tirador. Nabudol ka man ni Jay. Bungkatot, ayan, punta ko sa bahay mo. Minsan mo ba ito Bungkatot? Ayan, Bungkatot, gisado. Gisadong pansit. Ayan, channel ko to Bungkatot ha. Ayan, may harang ka Bungkatot. Tot, 85 one day. Palubat na pala yung mobile ko. Ay, natin pala tayong dikit Bungkatot to. Yung ano mo, gisado. Gisadong pansit. Salamat po, ma'am. Saan si Bibi? Ang galing naman magluto ni Sir Bungkatot. Salamat po. Salamat din sa iyo po. Ayan. Ayan, Sir Bungkatot, nang sabay mo ako. Welcome. Shirley Pedero Lalab, Miguel Love, shoutout Shirley. Ayan, Sir Bungkatot. May harang. Laurel! Kada pasok nito, tinatawanan ako, papasabugin ko to eh. Ayan. Kasi nag-take to na naman ako. Ayan, Sir Bungkatot. Laurel, ikaw, Lola, na nabubulol tuloy ako, Laurel. Roller. Rampadurang Inday, tamsakdan. Ayan. Dating dikit na. Michael Lalab, thank you so much. Thank you, Michael. Ana Live Adventure Lalab, Miguel, shout out. Hello all. Ayan. Michael Sonet kay Diyos so much. Ayan. Godzilla. Bungkatot. Roller. Paano ba yan? Roller. Ay, pronounce. So, hada. Ayan. Ano ba yun? Sabi niya. Laurel. Hoy, ang hirap naman ng pangalan mo. Laurel. Roller. Thank you so much from Michelson. Roller, ambot ka. Ang hirap ng pangalan mo i-pronounce. Laurel. Ay, ang hirap man, oy. Bungkatot. Ang hirap i-pronounce. Maikli yung aking dela. Bungkatot. Ayan, nalubat itong mobile ko, ambot. Laurel. Laurel. Adventure, hello family. It's very difficult to say. Laurel. Lola. Angel Heart, Miguel Love, shout out. Ayan, patamsak Angel Heart sa premiere. Angel Heart. Nalubat na yung mobile ko, oy. Nalubat na, ambot man, oy. Harang from Gab. Lalab harang. Angel, Gab Kapilan, Miguel Love, shout out.
Gab Kapilan, hi from Michaelson. Ayan. And mga lalablabin natin yan si Michaelson, mga lalab. Ibaba ko yung kanyang pamamahay. Wait lang. Michaelson, mga lalab, is very kind person. Ayan. Laurel, Adventure. Ano ba yung pangalan mo? It's difficult to say. Napakahirap sabihin, oy. Laurel. Michaelson, mega love shout out from Gab. Lablabin natin yan si Michaelson, mga lalabs. Ayan, ipin natin uli. Dida, ice candy? Ice candy? Ma, ice candy! Ice candy! Ice candy, my God. Bebe, kuya, ilan ba tayo dang? Si mama, isa, ako, 4. Nandyan si Bibi sa loob. Makuha na, ma. Ilan kuha ng ice candy? Ilagay mo sa rep. Gida. Gab Kapilan, Migalab, shout out family. Nag-isa tayo, Dida. 4. Bili-bili mo nga to. Oh, ice candy. Ilagay sa rep akin. Michael Dan, ayan, Michael. Mga lalab, lablabin natin yung nakapin super chatter yan, mga lalas, pag nagpunta yan sa inyong live. Ano yan, mga lalab, mahilig yan magpalipad ng tsinelas. Ayan, 3 million Migalab, shout out. Ayan. Magkatawa man sa imo man Island, Joker Food, oy, katawan nimo. Ayan, Michaelson, mga lalabs, oy, lablabin natin yung nakapin. Ayan. Bungkatot. Namatay na yung aking mobile oyo. Ayan, natigok na ang bot. Natigok na, mga lalabs. Natigok na ang bot, ang lubot. Ayan. Bungkatot. Ayan. Michael Sundan, salamat lalabs. Ayan. 3 million Migalab, shout out. Michaelson, Joseph, aka Mike. Lablabin natin yung nakapin, mga lalabs. Ayan. Ayan, Gab Kapilan, Migalab, shout out family. Nilagay mo sa rep, Dida? Binigyan mo si mama. Ayan, 3 million Migalab, shout out. Angel Heart, hi family, God to meet you here. Ayan. Gab Kapilan, thanks family. Ayan, from Michaelson Joseph, mga lalabs. Lablabin natin yan si Michaelson, mga lalabs. Michaelson Joseph is very kind person. Ayan. Lablabin, magmahalan tayo, mga lalab. Magyakapan tayo ng mahigpit. Ayan. 3 million Migalab, shout out. Ayan. Kailangan, mga lalab, lagi tayong nakatawa. Wag naman sobrang tawa, baka tayo matuluyan. Baka tayo mabuang yan. Ayan. Matuloy tayo, madala sa mental. Ay, Diyos ko, mga lalabs, oy. Gutom lang siguro to ni host, alay. Walay kain pa kaninang umaga, walay kain. Ayan. Ayan, 4 million Migalab, shout out. Michaelson, thank you so much, my loves. My friend, ayan, Michaelson Joseph, aka Mike. Lablabin natin yan, mga lalabs. Napakabait na tao yan, mga lalabs. Ayan. Taga-ano yan sa taga-US. Tomorrow, birthday ni Michaelson, mga lalabs. Yung nakapin tomorrow, his birthday. Ayan. Ayan, 2 million Migalab, shout out. Gab lalab, Gab. Ayan, Migalab, shout out. Di man kasi nanonood si Bubo yun dito eh. Ayan, 4 million Migalab, shout out. Thank you so much. Ayan, thank you everyone. 3 million shout out, 18 thumbs up. Ayan. Ayan, mga lalas, maraming salamat sa inyong lahat. Michaelson, nakapin, Ma'am Dikit Dan po. Bongkatot Tirador sa long aking mobile. Nagpaalam na, napakasakit na marinig. At nagpaalam na, namatay na.
Kasi kanina pa ako naka-live mga lalabs. Nag-take 2 lang ako mga lalabs kasi hindi pa ako, parang alam nyo, hindi pa ako contented sa unang live ko kasi maraming tao sana kanina kaso lang panay loading. Nakakahilo. Ayan, nakakahilo siya kaya nag-try akong mag-take 2. Minsan nga mga lalabs, inaabot pa to ng take 4. Talagang pag gustong-gusto ko pang mag-live na hindi ako na, ano ba yung tawag doon? Hindi pa ako nasusolve. Ay, di pa nasusolve. Ano ba yun? Hindi pa contented. Ayan. Kaya minsan inaabot ako ng take 4. Sige ko lang try and try. Di ba may kasabihan nga, try and try until succeed. Try and try until succeed. Ayan. Hanggang mabuo ko yung take 4. Ayan, naka-take 2 na ako. Alhamdulillah, nakisama naman yung aking internet ng take 2. Ayan. Kahit papano hindi pa rin ako nalalaglag. Ayan. Andyan pa rin kahit kunti lang yung tao. Laurel, ambot man oy, Laurel, roller. Ambot man oy ng pangalan mo. Pag tatawagin na lang kitang 3D para madaling sabihin. Ayan. Ang hirap naman ng pangalan mong i-pronounce. The pronunciation is very difficult to say. The pronunciation is very difficult to say. Anong English yan, oy? Roller. I'm gonna call you 3D in short. Kasi nahihirapan akong sabihin, roller, ambot man, oy. 3D, ayan. Loading, nakamute ko. Hindi ako nakamute. Hindi. Sinong nakamute? Syuhada nakamute daw. Hindi. Hindi. Nakikita ko naka-green, oh. Ayan, oh, green. Bala kayo dyan, hindi ako nakamute. Pag na-mute, talagang last na. Hindi na ako mag-take 3. Ayan. Kakapagod kaya mag-sign in. Ang ginagawa ko pag biglang namamatay yung live ko, i-ano ko muna i-restart. Pagbalik ko, wala na yung mga viewers ko. Nasa na nagsipuntan, nagsilayasan na, oy. Nilayasan na si host at nag-loading. Ayan. Mute. Hindi mute, lalabs. Ayan, oh, naka-green. Naka-green. Hindi mute. Ambot, oy. Ayan, 3 million Miguel shout out. Bala kayo dyan, roller. 3D. Ayan, si 3 ni 3D naka-mute daw. Hindi yan naka-mute. Ay, Dodong. Ay, Dodong. Nasa abroad ka ba, Dodong? Laurel. Hindi mga tuming channel, Roller. Anas Life Adventure, madam. Ayan. Mga engkanto ang uban viewers, ma'am. Mga engkanto, oy. Mga engkanto kayo, magpaano kayo dyan. Hilot, magpahilot. Magpaalbularyo. Ayan, 3 million Miguel shout out. Mga engkanto, oy. Bahala kayo mga engkanto dyan. Basta may 3 viewers. At least may nanonood. Bahala kayo dyan. Ayan. Hindi ko maintindihan, alad. Nag-upload naman ako. Nagla-live naman ako. Bakit yung, yung WH hindi umaakyat? Imbes na umakyat, bumababa. Naka-down. Ano bang gagawin ko, eh? Ano bang gusto ni Lolong gawin ko para umakyat yung aking WH? Plinay ko naman sa sarili ko. Gumamit ako ng sarili kong account. Pero play all ko yung aking video. Bakit hindi pa rin umaakyat? My God, si Loloy, pinapahirapan ako. Kada i-check ko yung analytics ko. Imbis na umakyat, bumababa. Bala siya, basta nakita niya ako nagla-live. Ayan. Ayan, 3 million Miguel. Baliktad ang dagan, ma'am. Bala man to, oy. Basta nagla-live ako, hindi niya ako dinadagdagan ng WH. Siguro naman, hindi naman siguro kung mademonin ni Lolo. Ay, Diyos ko, bungkatot tirador, oy. Bahala man to si Lolo, oy. Ayan, nalubot na tong mobile ko, nagpaalam na, oy. Ayan, 3 million Miguel shout out. Ayan, bungkatot, kumain ka na ba? Nasa ibang lugar ka ba, bungkatot? Nasa ibang bansa ka ba, bungkatot, oy? Ayan.
Ayan, 2 million mega love shout out. 18 million thumbs up. Thank you so much. Baliktad ang dagan, ma'am. Silipin niya natin sa labas. Ayan. Wala naman siyang araw mga lalas kasi, di ba sabi may bagyo daw? Ayan, baliktarin mo sab ang LS. Diyos ko, ang hirap, oy. Ang hirap kumita dito sa YT World, Diyos ko. Panay ngawa-ngawa ka, tapos kinakain lang ni Lolo yung revenue, my goodness. Ayan. Panay ngawa ka ng ngawa, naubusan ka na ng boses. Pagdating ng end of the month, walay kita, oy, walay kita. Ito si Lolo, panay kain na lang eh, oh. Ayan, 2 million mega love shout out. Ayan, buong katot, siguro magpapaalam na ako. Ay, nagutom na si host. Ayan. Ayan, buong katot, Ana Roller. Michaelson Lalab, my friend. Ayan, thank you so much. Advance happy birthdays. Happy birthdays. Advance happy birthday. I'm gonna wish you all the best. Ayan, God bless always, Lalab, Michaelson. Ayan. Everyone, ako'y magpapaalam na. Ayan. See you tomorrow mga lalabs. At pag kayo pumunta sa aking LS, hindi may iwasang laging may take two. Ayan, Bong Katot Lalabs, maraming salamat sa pagdalaw. Ayan. Nagla-live ka rin ba, Bong Katot? Okay po, ayan. Kailangan natin munang mag-charge mga lalabs at ang ating tiyan ay kumukulo na. Ayan. Yung mga di pa nagsisikain dyan mga lalabs is already 11:29. Ayan, 11:29 na mga lalas. Magsikain na, wag kayo puro whitey, oy. Ayan. Magsikain na mga lalas, magsiluto na. Ayan. Kahit gutom oy, panay whitey. Ayan everyone, thank you so much. Saan man tayong sulok ng mundo mga lalabs. Lagi tayong mag-iingat. Pagpalain tayo ng Panginoon. Ayan. God bless everyone. Ayan. Bye-bye everyone. See you tomorrow. Godzilla, Madam. Maraming salamat, Madam Godzilla. Rampadurang Inday. Ayan, magkain muna tayo. Magkaraon muna mga lalabs. 10:50, Madam. Mag-out na ako, Madam. Oy, nagutom na. Sige na, bye-bye na. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat. Samantayong sulok ng mundo, lagi tayong mag-iingat. Pagpalain tayo ng Panginoon. Bless everyone. Bye-bye. Bye-bye everyone. God bless everyone. Bye-bye.